Kabanata 2831. Umiiyak ang sekretarya na si Akina habang nakikipag-usap sa telepono, na walang magawa na parang nagdusa siya ng husto. Ito ay medyo malungkot na tanawin, ngunit pagkababa niya ng telepono ay muling lumitaw ang malamig at malayong tingin niya sa isang iglap. Maghintay lang. How dare you hit me? Kapag nandito si Mr. York, haharapin ka muna niya. Hayaan mong babalaan ko kayo, walang sino man sa inyo ang makalabas na hindi nasaktan ngayon. Sa malaking suporta sa likod ni Secretary Aquino, naramdaman niyang hindi siya magagapi. Bago pa makapagsalita si Harvey ay pinutol na siya ni Olivia na baka sa mukha nito ang takot. Kalimutan mo na, hindi na natin maitataas ang mga bagay-bagay. Tatanggalin tayo kung gagawin natin. Hindi alam ni Olivia kung sino ang tinawagan ni Tai Chi at ng iba pa, ngunit ang isang tinatawag na Master York ay maaaring mula lamang sa York ng Hong Kong. Sigurado siyang kung may darating sa pamilya, hindi lang siya ang mahihirapan, pati sina Harvey at Queenie ay kalad rin din sa ganoong sitwasyon. Bilang isang babae mula sa Hong Kong, naiintindihan niya ng husto kung ano ang maaaring gawin ng isang mayamang heiress. Lumakad paharap si Queenie na may kalmadong tingin bago pinikit ang mga mata kay Tai Chi at sa iba pa. Alam ni Olivia na si Queenie ay isa sa mga nakatataas sa kumpanya, ngunit hindi niya alam ang tunay na pagkakakilanlan ng huli. Akohin ko ang lahat ng responsibilidad madam, sabi ni Olivia habang nakayuko. Ako ang responsable sa mga importanteng bisitang ito. Kasalanan ko na naging ganito ang lahat. Basta paharapin mo ako kung paano ito dapat. Napangiti ng mahina si Harvey. Huwag kang mag-alala. Wala kang ginawang mali. Pananagutan mo ang mga bisita, ngunit may karapatan kang makitungo sa isang hangal na tulad nila sa ganitong paraan. Nagulat si Olivia at ang iba pa sa sinabi ni Harvey. Hindi nila maintindihan kung bakit matapang si Harvey. Ha! Ang tanga-tanga niya. Si Tai Chi at ang mga nasa likod niya ay malamig na natawa sa sinabi ni Harvey. Nakita nilang nakakatawa si Harvey. Ang lalaking ito ay sinusubukan pa ring pasayahin ang mga babae. Di ba niya alam na siya mismo ay nasa mahirap na posisyon? Kahit hindi siya itinapon sa mga isda, at least mabali ang mga paa niya sa pakikipaglaban kay Young Master Ishikawa, di ba? Sa tingin ba niya ay madaling puntiryahin si Young Master Ishikawa? Room. Maya-maya lang ay sumugod ang ilang Maybach sa mismong entrance ng office building bago huminto. Bumukas ang pinto ng kotse, tumambad ang ilang tao na may mga elite na aura. Nakabihis sila mula ulo hanggang paa sa mga kaakit-akit na accessories. Ang taong nasa unahan ay walang iba kundi si Stephen York mismo. Ayaw niyang pumunta ngunit inatasan siya ni Vince na trituhin ang isang mahalagang panauhin mula sa island country. Wala siyang choice kundi ang tumungo sa loob ng sala, malamig at nagyayalong mukha. Sino ang nagtatangkang sumalungat sa kaibigan ko? Malamig na bulalas ni Stephen habang sinisipa ang pinto. Hindi mo na ba gusto ang iyong trabaho? Nakalimutan na ba ninyong lahat ang inyong mga lugar? Sa madaling salita, ang mga taong nagtatrabaho sa Luxus Consortium ay mga compound lamang ng yorks ng Hong Kong. Ang katayuan ni Stephen sa pamilya ay hindi dapat basta-basta. Maliban sa ilang bihira, hindi siya natatakot sa sinuman sa kumpanya. Dumating si Stephen sa ngalan ni Vince. Wala siyang pakialam na yerokan ang ilang tao kung magkakaroon siya ng pagkakataong gawin iyon. Nagbago ang ekspresyon ni Olivia at ng staff sa pagdating ni Stephen. Karaniwang lumalabas si Stephen sa mga entertainment magazine at financial news. Natural, alam nila kung sino siya. Ni isa sa kanila ay hindi umaasa na isang mayamang figure na tulad ni Stephen ang pupunta rito pagkatapos ng isang tawag. Tuwang-tuwa ang sekretarya na si Akina nang makita ang pagdating ni Stephen. Siya ay natisod patungo sa kanya na may nakakaawang tingin na para bang siya ay napinsala. Tingnan mo ako, Mr. York. Malapit nang sumabog ang fillers ko. Ang Luxus Consortium ay tumawid sa linya. Dapat silang managod. Maluhal-luha ang sekretarya na si Akina habang ipinapahayag niya ang kanyang mga hinaing Naalimpungatan ang mukha ni Stephen. Napakagandang trabaho niyo rito sa Luxus Consortium. Malamig niyang bulalas. Hindi nyo ba alam na si Young Master Ishikawa at ang mga taga-isla ay mahalagang bisita ni Young Master York? Gayunpaman, naglakas loob kayong sakta ng isa sa mga bisita ni Young Master York. Mukhang walang madaling paraan para makaalis dito. Kung sino man ang gumawa nito, lumuhad na at humingi ng tawad kay Young Master Ishikawa. Durugan ang iyong sariling mga kamay habang ginagawa mo ito. Kung hindi, darating ako para sa iyo maya-maya. Natakot si Olivia at ang iba pa. Hindi nila alam ang gagawin. Gayunpaman, tahimik na ngumiti si Harvey. Tama ka, kung hindi ka lumuhad at humingi ng tawad bago maputol ang iyong kamay, pupuntahan kita kaagad. Nang marinig ang isang pamilyar na boses, si Stephen ay likas na nagtanong, sino ito? Agad siyang lumingon, namumula ang mga mata. Isang malamig na tingin ang ibinigay ni Harvey kay Stephen bago naglakad pasulong at tinapik ng huli ang mukha ni Stephen. Lalo ka nang lumalala, Stephen. Isa ka sa famous four of the Yorks. Paano ka naging lingkod ng isang tao? Anong gusto mong sabihin ko? Nagwawalis ka pa sa gulo ni Vince ngayon. Mayroon ka bang masyadong maraming oras sa iyong mga kamay? Matapos makita ang nangyari, natigilan din si Tai Chi at ang iba pa hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Ilang walang nang ahas na magpakita sa harap ni Stephen. Tinapik pa niya ang mukha ni Stephen sa nakakainis na paraan. Siguradong baliw ang lalaking ito. Gusto na ba niyang mamatay? Ang lakas ng loob niyang insultuhan si Young Master York. Dapat may death wish siya. Bastard ka. How dare you call Young Master York sa pangalan niya? Matuwid na sigaw ng tagasunod ni Stephen. Sino ka sa tingin mo? Bukod sa mismong chairman, dapat magbigay galang ang lahat kay Young Master York. How dare you say his name as you please? Gusto mo bang mamatay? Sa tingin mo ay magagawa ng isang tulad mo ang lahat ng gusto mo dahil lang sa nagtatrabaho ka sa isang kumpanya. Para sa mga taong ito, hindi mahalaga kung gaano sila kalakas sa Luxus Consortium. Nang makita nila si Vince ay kailangan na nilang magpasakop. Gayunpaman, malapit nang maging Panginoon nila si Vince. Nandito si Stephen para protektahan si Tai Chi at ang iba pa sa lugar ni Vince. May sira ba itong clown na walang utak? How dare he be so yabang? Sinusubukan ba niyang maghukay ng sarili niyang libingan? Nang makita si Harvey na nagpapakitang gila sa harap ni Stephen, si Tai Chi, at ang kanyang sekretarya at iba pa ay nagsimulang tumawa ng malamig. Gusto nilang makita kung paano magtatapos si Harvey. Mamamatay ba ang tangang ito sa sahig? O siya ay mamamatay sa kanyang mga tuhod? Tumawa si Harvey, mahinahon. Tanungin mo na lang si Stephen kung may death wish ako. Ha, nagpapanggap ka pa rin ba? Malamig na tumawa ang sekretarya na si Akina. Hindi ko alam kung saan ka nang galing, pero ang lakas ng loob mong magpakita sa harap ni Master York. Gusto mo na bang mamatay? Tama, ito ay walang silbi. Gaano ka man kalakas, matatapakan ka lang hanggang sa mamatay dahil sa pagprovoke sa mahalagang bisita ni Young Master York. May sasabihin ako sa iyo ngayon. Papuntahin ang bagong executive CEO dito ngayon din. Sabihin sa kanya na matatanggal siya sa kanyang posisyon kapag hindi siya nagpakita sa loob ng tatlong minuto. Damn! Natauhan si Stephen ng mga sandaling iyon. Ang galit niyang sigaw ay bumulaga sa mga tao sa likuran niya. Makalipas ang isang segundo, natigilan sila. Galit si Stephen. Namumula siya sa galit. Handa siyang sirain ang isang tao. Kailangan mo ba ng tulong, Mr. York? Nangangati ang mga kamay ko lately. Ginagawa nito ang mga tao. Sampal. awa ni Stephen ang palad sa nagsasalitang taga sunod niya bago idinagdag ang nakakaawang mukha, I told you to shut up. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? At itigil mo na ang pagtawag sa kanya na isang foster. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang insultuhan ang prinsipe ng York? Sinisikap mo bang patayin ako? Walang awang pinitik ni Stephen ang mga paa ng kanyang tagasunod. Pinunasan niya ang malamig na pawis sa ulo bago lumapit kay Harvey. Hindi ko alam na ikaw pala. Patawarin mo ako, bulong niya na tinakpan ang mukha sa takot. Ginagawa ko lang ang trabaho ko. Dapat kong sundin ang utos ni Young Master York. Sampal, pinagulong ni Harvey si Stephen sa lupa gamit ang likod ng palad niya. Lumuhag ka, at humingi ng tawad, baliin mo ang mga braso nila at braso mo, at umalis ka rito. Siyempre, siyempre, salamat sa iyong kabaitan, Prinsipe York. Hindi na mga ngahas si Stephen na mag pa ng oras. Sinipa niya ang mga tagasunod sa likod niya sa lupa bago binali ang bawat braso nila. Pagkatapos ay lumuhad siya sa harap ni Harvey at ibinagsak ang kanang kamaw sa lupa, nabali ito sa isang iglap. Pagkatapos nito, yumuko si Stephen ng may paggalang at pasuray-suray na umalis sa lugar kasama ang kanyang mga tagasunod, na ang orihinal na mapagmataas ang mga ekspresyon ay nagbago ng husto. Masyadong mabilis ang lahat, si Taichi at ang iba pa ay walang oras na mag-react. Kalmadong tumingin si Harvey sa mga taga-isla at mahinahong sinabi, I'm sorry, but that guy will not be enough to scare me. Napatulala si Tai Chi at ang kanyang sekretarya, hindi mapigilan ang kanilang mga mata na kumislap. Hindi nila akalain na hindi kayang pigilan ni Stephen, na nagmula sa Yorks ng Hong Kong, si Harvey. Kahit na natatakot sila sa pagkakakilanlan at paraan ng paggawa ni Harvey, napuno pa rin sila ng paghamak. Sa kanilang mga mata, ang isang ordinaryong tao mula sa bansa H ay palaging magiging mababa. Kung tutusin, si Harvey ay naglakas loob lamang na basagin ang mga kamay ni Stephen at ng kanyang mga tagasunod. Natitiyak ng mga taga-isla na hindi sila mga ngahas na hawakan ni Harvey. Si Tai Chi at ang iba ay mukhang mayabang at mayabang. Halika, tumawag ka pa. I'm waiting, mahina hong pagpapatuloy ni Harvey. Nakakamangha, kahangahanga. maaari talaga ang isang lalaki mula sa country age ay maging mayabang na ganito sa tingin mo hindi kita mahawakan. Napuno ng hindi mapigil ang galit si Tai Chi nang makita niya ang mapagmataas na ugali ni Harvey. Mabilis niyang kinuha ang phone niya at nag-dial ng isa pang numero. Tatawagan ko ang pinsan kong si Yukiko Ishikawa ngayon din. Tapos na kayong lahat, maghintay lang. Si Yukiko ay isang direktang inapo ng pamilya Ishikawa. Siya ay dating kinatawa ng Island State Embassy sa Mordo. Siya ay itinuturing na pinakatanyag na tao sa nakababatang henerasyon ng pamilya. Ang kanyang pagkakakilanlan ay maaaring sugpuin ng sinumang maglakas-loob na sumalungat sa kanya. Kung sino man ang lumaban sa kanya, sila ay laban sa Island Country sa kabuuan. Kung iyon ang kaso, ang mga diplomatikong gawain ay magpapatuloy. Nang ideyal ni Tai Chi ang numero, ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Parang pamilyar si Harvey sa pangalan. Halos hindi niya naaalala ang oras na sinampal niya ang mukha ni Yukiko sa mordo. Kung hindi dahil kay Taichi, hindi rin maaalala ni Harvey ang ganoong kaliit na prito. Walang balak na ihinto ni Harvey ang tawag. Tahimik niyang hinintay na matapos si Taichi. Ang tawag ay matagumpay pagkatapos. Binuksan ni Taichi ang speaker. Isang malayo ngunit nakakaakit na tono ang maririnig sa buong silid. Sino ito? Nanginginig ang katawan ni Tai Chi habang siya ay tuwang-tuwa. Ako ito, Representative Ishikawa. Ako si Tai Chi, ang malayo mong pinsan. Pumunta ako sa Hong Kong upang pag-usapan ang tungkol sa deal sa Luxus Consortium, ngunit ako ay napili ngayon. Sinabi pa ng lalaking iyon na walang halaga sa kanya ang pamilyang Ishikawa. Talagang hindi niya tayo nire-respeto ngayon. Dapat kang humingi ng hustisya para sa amin representative Ishikawa. Gusto ni Tai Chi na sisihin si Harvey sa abot ng kanyang makakaya. Alam niyang magkakaroon ng pagkakataon si Yukiko na mag-pop up kung maraming seryosong fouls ang ibinato ni Harvey. Kung hindi, magiging lubhang nakakahiya para sa kinatawa na mamagitan sa mga maliliit na bagay. Sinampal pa ako sa mukha. Ang mga taong ito ay minamaliit tayo. Para sa tagumpay ng Islands Nation, dapat mong ipakita sa kanila ang hustisya. Matapos marinig ang mga salitang iyon, ang boses sa kabilang linya ng telepono ay naging mas malamig. Sino ba ang may lakas ng loob na insultuhan ang pamilya natin ng ganoon? May death wish ba siya? Bigyan mo ako ng pangalan. Hihilingin ko sa Shinkage Way na harapin ito. Kahit na ang Shinkage Way ay ganap na nabasag sa Hong Kong at Las Vegas, sila ay napakalakas pa rin. Malaki ang posibilidad na mayroon din silang suporta sa Hong Kong. Hindi magiging mayabang si Yukiko kung hindi yun ang kaso. Nang marinig ang pangalang Shinkage Way, ang pagmamataas ni Tai Chi ay lumaki ng sampung ulit. Alam na alam niya ang ibig sabihin ng pangalan. Yukiko, tama ba? Ako si Harvey. Kung nakalimutan mo na kung sino ako, I suggest na tawagan mo muna ang Shinkage Way, mahina hong sabi ni Harvey matapos agawin ang telepono kay Tai Chi. Nagdulot ng kaguluhan ang iyong mga tao sa aking teritoryo, nagpapakitang gilas dahil mayroon siyang hangal na kontrata, at binugbog ang mga miyembro ng aking mga tauhan. Paano mo dapat harapin ito? Ano ito? Natigilan si Tai Chi at ang iba pa nakadama sila ng pagkatamad, iniisip na mali ang kanilang narinig. Matapos masiraan ng puri, inilabas nila ang kanilang pinakamahusay na trump card ng walang pagpipigil. Gayunpaman, tinanong ni Harvey si Yukiko tungkol sa kung paano siya. Hindi ba narinig ng lalaking ito kung sino si Yukiko? Siya ay isang kinatawan mula sa Island Country Embassy, naninindigan siya para sa dignidad ng Island Nation sa kabuuan. How dare itong lalaking ito na mayabang. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay, please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Kabanata 2835. Harvey Yorks. Natigilan si Yukiko sa kabilang side ng telepono bago nawalan ng boses. Branch leader York. Tama, cool na sagot ni Harvey. Natahimik ang telepono. Natigilan si Yukiko. Bilang isang kinatawa ng Archipelagic State Embassy, may akses siya sa mas maraming impormasyon kaysa sa iba. Halimbawa, alam niya na ang Holy Sword ng Shinkage Way, si Miyata, ay pinatay ni Harvey. Si Akio ng Shindan Way ay napilitang tumakas din dahil kay Harvey. Ang pangyayaring ito lamang ay sapat na upang maunawaan ni Yukiko na ang lalaking ito ay higit na nakakatakot kaysa sa kanya noon sa Mordo. Binalaan pa siya ng mga taga-isla na huwag nang guluhin muli si Harvey, maliban na lang kung talagang kinakailangan, total wala pa silang planong harapin si Harvey. Ang pakikipaglaban kay Harvey ay masisira lamang sila. Isang pahiwatig ng pambo bola at pagkapahiya ang maririnig mula sa malamig at malayong tono ni Yukiko. Ikinalulungkot ko, Branch Leader York. Hindi ko alam na nasaktan ka namin. Pananagutan ito ng pamilya Ishikawa. Kahit libu-libong milya ang layo ni Yukiko kay Harvey, umaalingaw pa rin sa kabilang panig ng telepono ang kanyang sinseridad. Natigilan si Tai Chi at ang iba pa. Hindi sila makamulat. Yukiko, isang babaeng may ganoong kataas na katayuan na nagpapakita ng paggalang kay Harvey. Ginawa pa niya ang lahat para alagaan siya. Sino ang taong ito? Paano ito haharapin ng pamilya? Tanong ni Harvey, hindi nag na bigyan siya ng diretsyong sagot. Kung tutuusan, maganda naman ang ugali ninyo. Late dumating nung isang araw, tapos maaga kung umalis sa susunod. Gaano kamayabang? Sa tingin mo ba ang mga tao mula sa bansa H ay isang grupo lamang ng mga duwag? Kung hindi mo ako bibigyan ng patas na pahayag ngayon, kakalad ka rin ko siya sa mismong pintuan mo bukas. Halos himatayin si Yukiko matapos marinig ang pagbabanta ni Harvey. Huwag kang mag-alala, Branch Leader York. Talagang bibigyan kita ng patas na pahayag, galit na bulalas niya. Sasakay ako sa unang flight para harapin ito ngayon. Sigurado akong masisiyahan ka sa resulta. Si Tai Chi at ang iba pa ay natakot sa mga salitang iyon, tapos na tayo. Tama, ngayon ang iyong backup mula sa libu-libong milya ang layo ay hindi ako mapipigilan. May iba ka pa ba? Kung wala na, kailangan ko pang gawin ang aking trabaho ngayon. Napuno ng kawalan ng pag-asa si Tai Chi. Ano pa nga ba ang magagawa niya kapag sumuko na si Yukiko? Lumapit siya kay Harvey at biglang sumigaw, wala akong alam, Sir York. Magpanggap ka lang na walang kwenta ang sinasabi ko at bitawan mo ako. Sampal, itinapat ni Harvey ang likod ng kanyang kamay sa mukha ni Tai Chi, malakas. Labas, ungul niya, sabihin mo kay Yukiko na ipadala ang kontrata sa Luxus Consortium bago mag-alas bukas. Ako ang may huling say sa produkto, Kabilang ang kung paano ito ibenta, kung magkano ang ibibenta namin, at ang pamamahagi ng mga kita. Naiintindihan mo ba, mas mabuting ihanda mo ang kontratang iyan. Kung may nangyaring malibukas, alam mo na ang susunod na mangyayari. Sinipa ni Harvey si Tai Chi palabas ng sala pagkatapos niyang magsalita. Salamat sa pagligtas sa akin, Sir York. Maraming salamat. Nawala ang lahat ng lakas ng loob ng mga duwag na taga-isla kanina, at sa isang iglap ay natisod sila sa lugar, nagulat si Olivia na nakatayo. Talagang gumana. Maaga sa susunod na umaga, naabisuhan si Harvey tungkol sa isang pulong ng Luxus Consortium pagkatapos magising sa isang Garden Villa. Nang dinala ni Queenie si Harvey sa meeting room ng kumpanya, puno na ito. Maliban kay Dante at ilang mas mataas, may ilan pang tao doon. Ang taong nakaupo sa gitna ay walang iba kundi ang pinuno ng sambahayan, ang CEO at chairman ng Luxus Consortium, si Cory York. Siya ang ama ni Vince, at isa ring malaking karakter sa pamilya mismo. Nang makitang paparating si Cory, napakunot ang nuo ni Queenie. Nakaramdam siya ng matinding galit na hindi pa niya nararanasan. Gayunpaman, walang naramdaman si Harvey. Casual niyang binati ang lahat ng nasa paligid niya nang hindi nagpapakita ng labis na emosyon. Magandang umaga sa lahat. Nandito ba kayong lahat para masaksihan ang pagkabali ng kamay ng isang tao ngayon? Ayan na, chief, siya si Harvey York. Bago pa makapagsalita si Corey at ang iba ay tumayo na si Dante at galit na itinuro si Harvey. Sinira ni Queenie ang pagkakataon kong makatrabaho si Young Master Ishikawa. Pagkatapos ay naglabas ng kalokohan si Harvey, sinabi sa akin na wala akong silbi bago ako pinagbantaan na paalisin ako sa kumpanya. Naiinis ako, kaya tumaya ako laban sa kanya at hinayaan siyang makipag-usap kay Young Master Ishikawa para sa kapakanan ng kumpanya. Kung makakagawa siya ng deal sa Ishikawa Corporation, aaminin ko ang pagkatalo. Akala ko ayos lang kung para sa kapakanan ng kumpanya ang lahat. Marami akong ginawa para kay Harvey behind the scenes nang mabalitaan kung makikipagkita siya kay Young Master Ishikawa kahapon ng hapon. Ngunit sinong mag-aakala na pipilitin niya ang kanyang kamay at hahampasin ang sekretarya ni Young Master Ishikawa bago paalisin si Young Master Ishikawa? Tapos na. Bakit ang isang malaking karakter na tulad ni Young Master Ishikawa ay magtatrabaho muli sa amin? Ang kontrata ay nakatakdang mapunta sa aming mga kakompetensya sa puntong ito. Sa makatuwid, sa interes ng kumpanya, sa palagay ko dapat nating alisin si Harvey sa kanyang posisyon bilang isang konsultan. Si Queenie ay natural din na hindi angkop para sa posisyon. Kung patuloy nilang inaabuso ang kanilang kapangyarihan, ang kumpanya ay babagsak sa lalong madaling panahon dahil sa kanila. Tamang tingin ang ipinakita ni Dante. Sana ay maaari mong unahin ang kumpanya kaysa sa iyong pamilya, Chairman York. Huwag mong pabayaan si Queenie dahil isa siyang Duchess. Inuna ng kumpanya ang mga taong may kakayahan kaysa sa anumang bagay. Naturally, nakatanggap si Dante ng ilang impormasyon tungkol sa contract meeting kahapon. Gayunpaman, hindi niya nakuha ang buong larawan. Ang alam lang niya ay sinampal ni Harvey si Tai Chi sa mukha, ngunit wala siyang ideya kung ano ang nangyari pagkatapos noon. Kung tutusin, may mga bagay na hindi niya naiintindihan. Matapos marinig ang mga salita ni Dante, ang mga direktor at ilang mga babaeng nakatataas ay tumitig kay Queenie at Harvey ng may paghamak. Ang ilan sa mga nakatataas at si Dante ay may magandang relasyon na magsalita para sa kanya, na nagsasabi na si Queenie ay dapat napababain. Pagkatapos ng lahat, ang mga taong ito ay medyo protektado tungkol sa kanilang pera at interes. Si Harvey ay nagpakita ng ganap na kapangyarihan noong isang araw, ngunit ang mga taong ito ay hindi uupo kung ang kanilang mga interes ay nanganganim. Ubu, bahagyang umubo ang isang lalaking nasa edad 50s, nakasuot ng gold-rimmed glasses at tunic suit habang nagpapakita ng elit na aura, si Cory. Umupo siya ng tuwid at binuklat ang mga dokumento sa kanyang harapan, sa kapinanangkitan si Queenie. Queenie, totoo ba lahat ng sinabi ni Manager Castro? Wala ka bang balak na ipaliwanag ang iyong sarili? Hindi niya direktang tinanong si Harvey. Sa kanyang mga mata, si Harvey ay isa lamang walang hiyang tao. Kaya, hindi na kailangang tanungin si Harvey. Lahat ng sinabi niya ay totoo. Si Queenie ay walang paki-alam at walang emosyon, naka-poker face din siya. Pero hindi niya sinabi kung bakit ginawa iyon ni Harvey. Si Young Master Ishikawa at ang mga taga-isla ay binugbog ang ating mga tauhan hanggang sa kanilang puso. Gusto silang ipagtanggol ni Harvey. Iyon ang dahilan kung bakit siya kumilos laban kay Young Master Ishikawa at sa iba pa. Sa tingin ko tama para kay Harvey na gawin ang ginawa niya. Kung sa tingin mo ay dapat siyang managot para dito, sa halip ay ako na lang ang sisihin para sa kanya. Kung tutusin, sinabi ko sa lahat na ang kanyang mga salita ay akin lamang, at ang kanyang mga aksyon ay akin din. Hindi ako babalik sa aking salita. Sumulyap si Harvey kay Queenie na curious. Hindi niya akalain na magkakaroon siya ng mga kaakit-akit na katangian. Malamig na tumawa si Dante. Miss York, isang mayamang tagapagmana tulad ni Young Master Ishikawa ay siguradong mayabang. Bulalas niya, ilang beses akong nasampal sa mukha pero may nagawa ba ako? Paano kung may masampal na maliit na staff? Isang pagpapala para sa kanila na tamasahin ang gayong mabuting pakikitungo sa akin. Kung bibigyan ako ni Young Master Ishikawa ng kontrata, Hahayaan ko siyang tap on ako para sa kapakanan ng kumpanya, hayaan mo akong sampulin ang mukha ko. Ikaw mismo ay isang businesswoman. Paano mo hindi maintindihan ang mga simpleng bagay? Ang magagandang plano ay nangangailangan ng matinding pasensya. Bakit sila labanan ng lubusan para sa kaunting karahasan? Sinaktan mo pa ang mukha ni Secretary Akina at pinagbantaan si Young Master Ishikawa. Hiniling mo sa kanila na talikuran kami sa puntong ito. Hindi mo ba naiintindihan kung gaano sila kaimpluensya sa buong mundo? Narinig kong nagbanta pa si Secretary Akina na e-blacklist tayo kahit saan. Hindi mo ba alam kung gaano ito kahirap? Nangyari lang ito dahil hindi mo alam kung paano ibababa ang iyong sarili. Hiniling mo kay Young Master Ishikawa na pumunta dito sa alas 3's Ngunit hindi mo ba alam na kailangan mong pumunta ng isang oras nang mas maaga dahil ikaw ang host? Kung hindi mo maintindihan ito, ibig sabihin ay napakabata mo pa para dito. Hindi ka pwedeng mapili na maging executive CEO. For company sake, please leave now. Matapos marinig ang diretsyong pagsasalita ni Dante, sabay-sabay na tumango ang lahat. Tama siya, ganito na ang negosyo sa panahon ngayon. Hindi lang natin kailangang hintayin ang mga dati nating kliyente, kundi kailangan din nating tiisin ang pagkabigo. Walang pinagkaiba ang mga tauhan. Kahit tamaan nila si Queenie, kailangan niyang lunukan ang sakit para sa deal. Kung ganoon talaga, medyo immature ka pa, Queenie. Samandal si Cory sa sopa na nagsindi ng tabako sa kanyang kamay bago malamig na tinitigan si Queenie ang naimpluwensyahan ng mga emosyon ay ang pinakahinamak na tao sa mundo ng negosyo Hangga't ang iyong kliyente ay hindi tumawid sa linya at makapinsala sa mga interes ng kumpanya, dapat kang sumunod. Dahil nahuli ka, nagalit ang ating kliyente at naging dahilan upang tamaan nila ang ilang miyembro ng ating mga tauhan. At saka sinusubukan mong bawiin ang hustisya. Sinayang mo ang isang mahalagang pagkakataon para sa atin na makipagtulungan na naging sanhi ng pagkawalan ng interes ng kumpanya. Hindi ito totoo. At saka, kahit masama ang pakiramdam mo, hindi mo dapat sila masyadong labanan at sampulin si Secretary Akina. Narinig ko na siya talaga ang may bahay ni Young Master Ishikawa. Sa tingin mo may mapapala tayo sa paghampas sa babae. Ang pakikipagkasando sa pamilyang Ishikawa ang pangunahing prioridad ng aming kumpanya ngayong taon. Kung makukumpleto namin ang deal, ang aming mga shares ay hindi bababa sa doble. Ngunit dahil sa iyo, hindi natuloy ang mahalagang deal na ito. Si Cory ay tumingin ng dismayado. Nangyari ang lahat ng ito sa unang araw na kinuha mo ang posisyon. Disappointed talaga ako. Hihiling ako ng pahayag mula sa kay fourth brother tungkol dito. Kahit na pinili niya ang kanyang paborito, hindi pa rin ito ang tamang paraan para piliin ang staff ng kumpanya. Paano ito? Isulat ang liham ng pagbibitiw sa iyong sarili. Palalayain kita sa pangyayari na ito. Sasabihin ko kay fourth brother na itigil na ang pagtulak sa akin ng mga walang kwentang tao. Ang Luxus Consortium ay ang puno ng pera ng pamilya. Hindi ito ang lugar para pumili ng paboritong mga tao at isali. Kumunot ang nuo ni Queenie. Kung kalaban lang sana siya ni Cory ay hindi siya makakaramdam ng labis na puot. Gayunpaman, medyo nairita siya nang mabalitaan niyang balak na rin ni Cory na puntahan si Marcel. Bago pa makapagsalita si Queenie, humakbang na pasulong si Harvey at tahimik na sumingit, Sherman York, right? Ito ay isang kontrata lamang mula sa isang pangkaraniwang kumpanya sa archipelago country. Nagsasampalan lang kami ng mukha ng isang taga-isla. Gaano kahirap ang sitwasyon? Tahimik na nilingon ni Harvey ang buong silid. Alam kong mahalaga ang interes ng kumpanya. Ngunit hindi ba masyadong kalokohan na paalisin si Queenie sa kanyang posisyon dahil lang sa isang maliit na bagay? Maliit na bagay, karaniwang kumpanya, isang isla lang. Napangisi si Dante matapos marinig ang sinabi ni Harvey. Ano bang alam mo, bata ka? Alam mo ba kung magkano ang kinikita ng mga tinatawag mong karaniwang company sa buong mundo bawat taon? Naiintindihan mo ba ang mga benepisyong makukuha ng aming kumpanya kung pumirma kami ng deal dito? May sasabihin ako sa iyo, kung makuha namin ang kontrata, kahit na makakuha kami ng 10% ng kita, kikita kami ng daan-daang milyong dolyar na kita bawat taon. Ang kailangan lang naming gawin ay kumilos bilang kanilang proxy service at ibenta ang kanilang mga produkto sa Hong Kong. Ito ay isang madaling paraan upang kumita ng pera. Hindi namin maaaring hilingin ito sa ibang lugar. Luluhod ako araw-araw para lang may mag-alok sa akin ng parehong trabaho. At saka, magpasampal sa mukha. Ang isang batang tulad mo ay hindi naiintindihan ang kahalagahan ng sitwasyong ito ngunit sinusubukan mo pa rin magsalita ng malaki. Naisip mo na ba ang kahihinatnan? Tiningnan ni Cory si Harvey ng mahinahon. Para maprotektahan ang mas malaking larawan natural lang natatagal ito ng ilang sampal sa mukha. Mula noong sinaunang panahon, ang mga taong may malalaking ambisyon ay walang pakialam sa maliliit na bagay. Noong nakaraan, ang mga makapangyarihang hari ay nang ahas na tumanggap ng mga insulto, ang mga general ay may kababa ang loob na lulukan ang kanilang pagmamataas. Paano kung magdusa ka ng kaunti para sa higit na kabutihan? Kung hindi mo man lang magawa ang ganoong bagay, kung gayon ay kitang kita na kayong dalawa ay hindi angkop para sa inyong mga posisyon. Nagkibit balikat si Harvey, I don't know how you guys are doing things here malamig niyang sambit. Ngunit para sa amin ni Queenie, makukuha namin ang pera ng buo ang aming dignidad. Kung gusto mong lumuhag kami, sa ilan sa mga taga-isla, hindi tayo magkapareho. Matahimik na ngumiti si Queenie at walang sabi-sabing lumapit kay Harvey, na para bang nagpapakita ng suporta sa kanya. Itigil ang pagsisikap na magsalita ng malaki ngayon, Harvey York. Sabi mo kikita ka ng buo ang dignidad mo, pero hindi lang dalawang beses mong sinampal sa mukha si Secretary Akinat. Pinalayas mo pa siyang Master Ishikawa palabas ng gusali. Ngayon sabihin mo sa akin kung paano ka dapat kumita ng pera. Malapit na matapos ang oras. Don't tell me nahihilingin sa iyo ni Young Master Ishikawa na pirmahan ang kontrata mamaya. Harvey, ano? Binaliktad ni Cory York ang kanyang dokumento at tiningnan ang pahina ni Harvey. Nang makita niya ang paglalarawan ni Harvey, bahagyang lumiit ang kanyang mga mata habang nagpapakita ng malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Inaamin ko na ikaw ay isang mabuting tao at nakagawa ka ng magagandang bagay sa Hong Kong at Las Vegas kamakailan. Medyo naging sikat ka na, ngunit ang negosyo ay hindi ginagawa sa ganitong paraan. Gaano ka man kalakas at sikat, hindi ka magkakaroon ng pagkakataong kumita kung walang gumagalang sa iyo. Dahil sa iyong mga aksyon, sinira mo ang aming pagkakataon na kumita ng daan-daang milyong dolyar na kita para sa kumpanya. Sa puntong ito, wala kang pagpipilian kundi bayaran ang presyo. Nagpakita ng malamig na ekspresyon si Cory doon. Huwag ka na sa akin magpaliwanag. Pareho na ba kayong naghanda ng mga resignation letters ni Mew? O gusto niyo ako mismo ang magpapaalis sa inyong dalawa? Alam na alam ni Cory kung bakit gusto ni Marcel York na sumali si Queenie York sa Luxus Consortium. Naiinis siya na kailangan niyang isuko ang kanyang posisyon. Ngayong dumating na ang pagkakataon, natural na gagamitin ito ni Cory para itaboy si Queenie ng walang tanong. Matapos marinig ang mga salita ng chairman, nagsimulang magsalita ang mga tao ng sabay-sabay, na sumasang ayon na dapat magbitiw sina Harvey at Queenie. Napangiti si Queenie habang nakatingin kay Cory ng malabo. Gusto mo ba talaga akong mawala sa kumpanya, Tio? O sinasabi mo ba na ang presensya ko dito ay nagbabanta sa iyong mga interes? Nagpakita ng malamig na emosyon si Cory nang hindi nagpakita ng anumang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Ako ay palaging patas at makatarungan sa negosyo. Dahil ikaw ang sumira sa negosyo, natural na babayaran mo ito. Tama. Ikaw ang sumira ng pagkakataon. Dapat ay umalis na kayong dalawa dito ngayon pa lang. Nagmamalaki ang mukha ni Dante Castro. May kasunduan na tayo tungkol dito. E mo na ang mga gamit mo at umalis ka na. Huwag mo akong sisihin sa pagtawag ng security kung patuloy kang tumigil dito. Siyempre, ito ang pinakananais na resulta ni Dante. Gusto niyang suklian ang pabor dahil sinampal siya ni Harvey sa mukha. So what if consultant siya dito? So what if siya ang CEO? If I want, they will kick out of the company as I please. Lumipat ang malungkot na tingin ni Dante kay Queenie na para bang naaawa ito sa kanya. Kung hindi dahil sa pambihirang pagkakakilanlan ni Queenie, malamang na ginamit niya ang pagkakataong makatulog sa kanya. Matapos marinig ang malambing na tono ni Dante at makita ang kanyang masakit na tingin, Mahina hong sumagot si Harvey. Are you all brain dead or something? Hindi nyo ba naintindihan kahit isang salita lang ang sinabi ko? Sinabi ko na makukuha natin ang pera ng buo ang ating dignidad, ngunit wala akong sinabi tungkol sa paglabag sa deal. Natamaan mo si Secretary Akina at sinipa si Young Master Ishikawa mula sa gusali, ngunit sinusubukan mong makakuha ng pera. Malamig na tawa ni Dante. Sa tingin mo walang pride si Young Master Ishikawa. Akala mo ba babalik siya para makipag-usap sa iyo pagkatapos mong bastusin siya ng ganito? Ano bang iniisip mo? Gumising ka na, tanghali na, nanaginip ka ba, o natutulog ka pa o anuman? Kabanata 2804 na po. Kalmadong umiti si Harvey York sa kibot Balikat. Ito ay isang simpleng deal sa Ishikawa Corporation kung tutuusin. Sa huli, ito ay ilang daang milyong dolyar lamang sa isang taon. Kailangan bang magdulot ng malaking kaguluhan para sa perang ito? Hamalak hak si Dante Castro. Simpleng deal lang, sabi mo. Ilang daang milyong dolyar lamang sa isang taon. Gaano kakawalang hiya, Harvey? Maging si Dante ay humagalpak ng tawa. Ang ilan sa mga babaeng dignitaryo ay nagtakip ng bibig para itago ang kanilang tawa. Sa kanilang mga mata, si Harvey ay isang tanga lang. Seryoso ka, Harvey. Kung talagang ganoon simple ang mga bagay para sa iyo, dalhin mo rito ang kontrata. Marahil ay makakakuha ka ng mas maraming liham mula sa mga abogado kaysa sa mga kontrata. Hindi ka papakawalan ni Young Master isikawa ng ganoon kadali sa pananakit sa isa sa kanyang mga kampon. Pinandilatan ng matataas na tao si Harvey na may pang-aalipusta. Sa kanilang mga mata, si Harvey ay isang payaso lamang. Sinulyapan ni Harvey ang Rolex sa kanyang palso at pagkatapos ay mahina hong sinabi. Halos alas 10 na, paparating na sana si Taichi Ishikawa para hingin ang aking autograph. Hindi sinasadyang natapilok si Dante, muntik nang mahulog sa lupa. Akala niya ay totoong tanga ang kausap niya. Sinukat niya si Harvey bago siya malamig na ngumisi. Brain dead ka ba talaga, Harvey? Kailangan mo bang ipadala kita sa ospital? Huwag kang mag-alala, walang bayad ang mga sakit na ganito. Gamitin mo ang utak mo minsan lang. Natamaan mo ang mukha ni Secretary Akina. Pinaalis mo siyang master Ishikawa, at ngayon inaasahan mong magmamakaawa sila sa iyo na pumirma ng kontrata. Ito ay dapat na isang uri ng ligaw na panaginip. And besides, kilala mo ba kung sino si Young Master Ishikawa? Siya ay direktang ina po ng pamilyang Ishikawa. May reputasyon siyang pinaninindigan. Akala mo ba magmamakaawa siya sayo? Kung gagawin niya, luluhod pa ako at tatawagin kitang ama. Ang pagluhod lang ay sapat na. There's no need to call me that, sagot ni Harvey. Mabuti pa ang pamilya ko. Hindi na kailangan ng walang kwentang basurang tulad mo. Ikaw, Namula si Dante sa galit. Gustong gusto niyang sampulin si Harvey sa mukha pero sa sandaling iyon. Katok, katok, katok. Bumukas ang pinto ng meeting room pagkatapos ng sunod-sunod na katok. Bakas sa mukha ng magandang front desk na babae ang matinding pagkagulat. CEO York, malaki ito, narito si young Master Ishikawa na may kontrata. Agad na tumigil ang mapang-uyam na tawa ng karamihan. Ang mga ngiti sa kanilang mga mukha ay napatigil sa isang iglap. Ni hindi sila makagawa ng ingay kahit na gusto nila. Halos kagatin ni Dante ang sariling dila. Napuno siya ng hindi makapaniwala nang makita ang babae. Nawalan siya ng masabi. Maging si Corey York, na casual na kinukuha ang buong silid, ay hindi maiwasang manginig habang hawak ang kanyang tabako. Ang lahat ay ganap na natulala. Narito si Master Ishikawa kasama ang kontrata. Paano ito posible? Talagang lalaban ang isang tulad niya pagkatapos maliitin. Bakit siya sumusuko ngayon? Siguro mali ang narinig mo. Pumunta siya rito na may dalang sulat ng abogado, hindi ba? Sinusubukan niyang sirain ang kumpanya natin. Tiyak, nandito siya para bantaan tayo ng hindi patas na kontrata. Nakaladkad kami dahil kina Harvey at Queenie. Ang kaninang patay na katahimikan na karamihan ay biglang nagsimulang maghiyawan sa paligid ng silid.